Yo guys, itong ginagawa namin air conditioning sa aeroplano. Kailangan siya ng freon. Charge na ng freon para hindi mag-init sa blower. Yan siya guys. Dito lumalabas yung hangin. Outlet. So, test natin yan. Gamit dito, freon is 138. Guys. Edward. Kuha nga ng prayer doon, wala na laman. Wala na laman. Okay po. Ayan guys, nakakatatlong freon na kami. Testing lang yan. Ayan. Para mag-cool down yung hangin.